Pinagluto ko si tatay ng mac and cheese ngayong Father's Day. Gusto niyong malaman kung paano? Let's go! Oh, baka isipin niyo sobrang dami ng mga ingredients. Medyo paulit-ulit lang yan kasi kung ano lang yung mga nakita ko dito sa bahay, kinuha ko lang para gawing ingredients. Habang inaantay natin kumulo yung tubig, sasabihin ko sa inyo kung ano-ano sila. Siguro nakakita kayo ng mga instant mac and cheese tulad nito. Dati, hindi ko alam kung anong gagawin ko sa kanila. So now, I'm going to show you how you can make this even more tastier. Pero syempre, dahil kulang naman yan, dadagdagan natin siya ng iba pang mga elbow macaroni na nahagilap ko dito sa bahay. Lagyan din natin siya ng seasoning. This time, ginamit ko yung pizza seasoning, pero pwede rin kayong gumamit ng basil. Susunod naman, panko breadcrumbs, flour, milk, butter. Ito naman yung parmesan, Eden cheese o kaya pasteurized cheese. And of course, mozzarella. Kalahati nito or yung konti nito ilalagay natin mamaya as toppings. And last but not the least, the garlic. I'll come back later kapag kumukulo na yung tubig. While we're still waiting for the water to boil, I'll show you how I do my cheese mixture. First, empty the cheese powder na kasama dun sa instant mac and cheese. And then we're gonna pour 3 cups of milk like this. Don't worry kung hindi siya natutunaw. Mamaya, kapag niluto na natin, matutunaw yan. Next, add the other cheeses. Since I'm only using one hand, sorry na, malinis naman yung kamay ko. Just like what I said, magtitira tayo ng konting mozzarella para sa toppings mamaya. Haluin lang natin yung milk at yung cheese. Kung iniisip nyo masyadong maraming cheese at hindi kayo mahilig dito, baka hindi para sa inyong recipe na to. Simutin lang natin yung mga natirang cheese sa ilalim. Sayang kasi. Now, I added the panko dun sa natirang mozzarella. Let's mix it together and we'll set it aside para mamaya. Since kumulo na yung tubig, I already added the macaroni. While we're waiting for the macaroni to be ready, let's start cooking the sauce. Heat up your pan and put a little bit of olive oil. Now add the garlic. And then you may add the seasoning or the basil. Add at least 2 tablespoons of butter. Mix it so the garlic won't stick. Wait until the garlic is a little bit brown. Add 2 tablespoons of flour. The macaroni is done. Now, in-add ko na yung cheese and milk mixture natin and just stir this hanggang lumapot yung mixture. As you can see, lumalapot na yung cheese sauce natin. Kapag kumulo na siya, pwede nyo na siyang ilagay dun sa macaroni. There are 2 ways of doing this. Pwedeng yung macaroni ang ilagay natin dun sa cheese or yung cheese ang ilalagay natin dito sa macaroni, tulad ng ginagawa ko.
Since kailangan natin tong haluin at hindi ko siya kayang gawin with one hand, babalik ako pagkatapos kong mahalo ng mabuti. Now, preheat the oven to 175 degrees Celsius and we'll cook this for 30 minutes. While we wait, let's get the panko and mozzarella mixture that I made a while ago and we'll put this on top of our mac and cheese. Naiwan ko pala sa dirty kitchen yung mac and cheese. Kaya lang di ko siya kaya ng isang kamay. Kaya babalik ulit ako. Kita tayo doon. Habang preheating pa rin yung oven, sprinkle natin yung mozzarella at panko sa ibabaw nitong mac and cheese. Be sure na i-cover nyo yung halos buong top ng mac and cheese. Kaya lang later, na-realize ko na may nakalimutan ako. Nakalimutan kong lagyan ng butter. Kaya kayo, lagyan nyo siya ng maliliit na slices ng butter all around para maging brown yung panko. Kapag nalagay nyo na lahat ng breadcrumbs, pwede nyo na siyang ilagay sa oven. Tadaan! Now, the wait has begun. Antayin nating mag-brown yung ibabaw. Habang inaantay natin yon, bumalik muna tayo dito at hugasan natin yung mga ginamit natin kanina. As you can see, medyo marami sila. So, babalik ako. Pagkatapos maghugas, running man naman kasi hindi pa rin tapos maluto yung mac and cheese natin 19 minutes pa. Kaya, manonood muna ako ng Running Man. 4 minutes to go. As you can see, medyo nagbabrown na yung cheese sa ibabaw at kumukulo. Yay! It's finally done. By the way, ito nga palang recipe na to is originally done by my nanay. Kaya lang, I just added my few tweaks in style nung ako na yung nagluto. You can also do this kapag kayo naman yung nag-try ng recipe. You can add more cheese or less cheese, or you can even add bacon, sausages, chicken, kayong bahala. I hope you like our vlog today. Don't forget to like and subscribe. Till next time. Bye-bye!